Bea and I will show you how to do this makeup. So, please watch till the end. It's very easy. Lemon squeezy. What's up guys? I'm Rosie. Welcome back to my channel. Today I will show you how I will gonna do my mermaid makeup. Makeup. I don't know if someone is knocking. Yes, babe. Okay. Mermaid makeup? You're listening outside? Eve, punta ka muna sa baba. Bebe. What did you do with your eyes? Put makeup on your eyes or change it? I did not put makeup on my eyes. It's lenses, contacts. Contact lens. Ow! Oh, kwato na yung chair mo. Wala ka chair di. We have a guest. We have a guest. Be my guest. Lalaban ko tong mermaid makeup na ito. Na lagi namin ginagawa actually ni Bea. So you're here. Please watch only and listen, ha? See how you do it? So this is our bonding together, right? What are bonding? Your phone is down there? Yeah, pabay. Hindi na tayo makastart. No? Kakatanong mo. Hindi tayo makakasiya. Actually, wala kasi yung helper namin. So, she keep on disturbing me right now kasi walang nag-ano sa kanya. Walang naglilibang sa kanya sa baba. So, kaya ngayon, kayo na pa siya. Actually, kayo na pa ako nag-take dito. Nagkatry mag-start, pero hindi ako makapag-start. So, okay, just be my guest. Okay? Don't say anything. So, I will show you how I will do my mermaid makeup and that's our bonding. Minsan, lagi ko talaga tong pinaglalaroan tong batang to. Lagi kong mini-makeupan din to. She has a lot of makeup. Makeup na wala. May makeup. You have self-worth. Oh! Ano ba? Huwag mong pakilaman yung hindi natin kailangan. Okay. Oh, yun na nga. Because Manang Jana is not here with us because she's having her day off. Okay, yun. Okay. So, we will gonna start. I will use my cleof cosmetics na nabili ko po sa Shopee. I will put in the description box yung price niya. It's only 190 pesos ko siyang nabili. This is my toys. And pero ako, pag nag-makeup po ako kay Bea, baka po nakikita nyo sa aking Instagram na I am lavrosie. Yung makeup pong ginagamit ko sa kanya, it's all mild and it's all pang bata po. Hindi po ako gumagamit ng makeup sa kanya pang adult because she's still, baby. So, ayun na nga. Sinali ko na lang. Pinasok ko na lang po para maano siya sa vlog ko. Pinasok na lang. Kailan ba uwi si Manang mo? The color of your eyes so that you can vlog? Sometimes, I do that for a change. So, this is the Cleof Cosmetics. Ang ganda po ng packaging niya. Only 190 pesos, guys. Na nabili ko sa mga laruan ko po ito. Ito po yung ginagamit ko pag gusto ko pong alam nyo pa, kung makikita yun sa unang video ko na napaka-tsaka. Hilig po akong maglaro ng mukha ko pag stress ako eh. Ngayon hindi naman ako stress, kaya lang kailangan ko mag-vlog. Hey look, there's a shell mirror. Yes, can't you see? Shell mirror. Wow, ang ganda Shell no. mirror. Ang bongga po niya. There's Mukhang also mayaman. a shell mirror. Yeah, there's, oh yes guys, can't you see? There's a shell mirror. It's, yung parang ganito ba? Ano tawag dito? Scales. Scales, yes! Scales. Yeah, may scales yan. Scales eyeshadow. So, gusto ko lang po munang bonggahan yung kilay ko. There's so dugay in here. Just wait. Enjoy the show. You're my guest. Royalty. Yes. I'm done with my kilay. So, Which color do you want? Pink, light pink, purple, or white? White. I like to put silver here. Silver, that's cool. Yeah. Maglalagay po ako nito. Dahil gusto ko kumapal. Itong parang rusty color. Rusty. Kasi para i-mix natin. Kasi we all know naman na ang mga mermaids, they are colorful. Color for color. Sila. Eyeshadow natin. Bago tayo pumunta sa scales. Maglalagay tayo ng mga scales para naman bongga. Circular lang. Ilalaban natin yan, guys. Ilaban. Maganda po yung eyeshadow nila, yung walang glitters Yung dito sa baba. Maganda po yung texture niya. Hindi siya mahirap i-blend. tapos pigmented din siya, as you can see. Kaya lang nagbabasa lang ako kasi gusto ko kasing ayoko siyang kumalat para paglagay ko dumikit agad sa skin. Makeup, ano yan?
Oh, babe, sit down muna. Para matapos tayo, nasa 17 minutes na tayo, yawan. Mirakan ako ito mag-edit. Mahaba na yung oras natin, babe. So, ito po siya. Ito po yung nilagay natin. As you can see, di ba? Parang rusty. Brown yung color niya. Next, guys, maglalagay ako ng green. Green, yung glitters na may green. Guess I have to. Hindi ko po siya ma-spread. Parang kailangan ko lang siya i-ganun-ganun kasi nalalaglag din siya. Yan, natatanggal po. May part na natatanggal siya. So, ayun nga. Kailangan pag nilagay siya, parang ginaganon-ganon mo lang para dumikit siya. Yun, o, diba? Ang ganda. Gusto ko to. Ang ganda ng makeup na to. Kasi alam nyo guys, hindi lahat ng mga mura pangit. Pero hindi rin lahat ng mura ay maganda talaga. Here, this is the only water that I got. Ayun ako yung anak ko talaga. Kumuha ng tubig. Nag-makeup din siya. Ilinisin niya daw yung mga brush niya. Sige. Sige, sige. Multitask tayo. Vlog, mom. So, yan. Ang ganda. Ang ganda ko. Ang ganda ko. Ang ganda ng makeup. Ang ganda. Parang okay na okay siya. Kaya lang guys, medyo manipis siya. Nakita niyo to. Yung gitna niya, butas na. Ayan o. Butas na yung gitna niya. Parang ganun siya, kanipis lang. Maglalagay tayo ng dito sa baba. Kung ano yung nilagay natin sa taas, yung unang-una, ayun po yung lalagay natin sa baba. Yun. Malaki na ba yung mata ko? Pumasok ba si Sir? Sumba na naman. Ayun po guys, anong gagawin ko? Ang gagawin ko ay maglalagay na po tayo ng mimiyu. Chiding, chiding, chiding. What? Kasi nga mermaid makeup, di ba nilagyan kita nito? Ginaganto ko talaga sa mukha niya yan pag gusto niya mag-mermaid makeup. Tsaka yung mga avatar, di ba? I just do the same makeup than you. You follow me? Mm-hmm. Oh, But that's- I use the gold makeup to put everything. Not Oh. the silver one because I don't have any. Okay. You're so pretty and I love you. Yun, hayaan na po natin siya sa buhay niya kasi masaya na po siya sa ginagawa niya. Yun, ito na po. He can work my Gagamit tayo ng... Gamit po tayo ng puti. Gagamit tayo ng puti na color. Lalagyan natin yung... Kailangan natin lagyan ng scales. Pero guys, tandaan nyo, dapat hindi po siya gagalaw. Mas maganda hindi po siya magalaw. Ba't ngayon lang natin binilog? That would look like I'm kissing someone. What? Looks like you're kissing somebody. Oh my goodness. It Don't... looked like I'm kissing you. Okay. Okay. Be careful of your words. Kibot man kuman. Gulat mo You ako eh. just misheard me. Misheard. Alright. Sige, sige, sige. This blue. Okay. So I will now put the lighter one, sky blue. I want to put maliit lang, onting pink lang. Done. Let's open. Are you ready? I will take it off. Are you ready? Didma. Are you ready? What happened to your face? It's okay. You look pretty. Nothing. Yung lipstick po, nilagay niya sa kanyang mukha. Very good. Are you ready to see it? Count. In Chinese. E, R, sun, sit, ooh. Run! Wait. There.
see that? There you go. It's pretty. Yeah, it's pretty. Look at mom. This is the mermaid makeup. Diba? It's really easy. Kailangan mo lang talaga. Ito talaga yung nagdala ng lahat. Ito yung ito po yung para sa wig na ginagamit. Ito lang po yung ginamit ko. Pero pwede po yung mga fish. And this one is better. Pwede nyo pong gamitin sa mga parties and all. Cleof, 190 pesos only sa Shopee. You already told me that. Sorry naman. Sulit. Ulit. Ayaw niya nun. Bye guys and enjoy this with your kids. They will gonna love it. Kasi na-amaze. The first time Bea saw this face, nung ginawa ko po ito sa kanya, she likes it very much. We always do that. We always dress up together. And you can do this also to your kids kasi ma-amaze sila pag nakita nila, oh my goodness, everyone wants to be a mermaid, diba? Halos lahat ng mga batang babae gusto maging mermaid. So you can try this with them and it's very easy. Just use a mild makeup na pwede sa kanila. Marami na po yan online. I don't have any brush. Do you have one? I have a lot, just borrow. I can't reach. Sige. Thank you guys. I hope you like this video. Please don't forget to thumbs. Like. Sige, ulit. So thank you guys. Bea. Like and subscribe and share and chat in my video. Chat? Ayoko. I don't like chat. I don't like chatmate. To subscribe and like the video. Okay. Sige, ikaw na lang. Ikaw ba mag-bye-bye sa kanila? Bye. Nye. Thank you guys for watching this video. Please don't forget to subscribe, like, and share, and push the notification buttons para naman updated tayo sa lahat ng videos ni Love Rosie. I-lover natin yan kahit ano pa yan. And baka meron kayong gusto na tawa ka ng tawa. Baka meron po kayong gusto na i-upload namin and whatever. And upload ko po, personally. Baka meron po kayong ipa-review. May gusto kayong ipa-review ng mga products and all that. Just comment down below and tatry natin, ilalavan natin yan. Bye. I just have to. Oh, Aura. Are you done? Oh, are you done? Aura na. Yeah. Like, post na, post. Ganyan ka umaura? Aura, dali post like that. 1, 2, 3, go. 2, 3, go. Wala. Tiger. Kung ano po yung nilalagyan ko, talaga nagme-melt po yung ano nito, yung, anong tawag dyan? Yung makeup. Nagme-melt, ayan o. Kung ano yung mga napunta sa mukha mo na hindi naman para dyan, ayun yung tinatanggal niya.